what's up mga ka-human people? Yes, human and people. So nga, yaw kami dito sa Kawa. Saan Albay? Yes, Albay. Ako kami sa Albay boy. Gabos na lugar do dumanan mi sa Albay. Yes sir, kay Bang si. Chi! Kapag ganun di magsakat. Kawa, Albay. Oh. Mapagganon pala dito sa kawa. Ako lang solo. Sa mga kaibahan ko buso sa akin, yaw lang doon sa baba, di na nagsakat. Ako na lang solo, paggalon. Mapapasuko ka man talaga sa buhay. Oh, grabe buyo. Mapagalpalan. Yo, sa nakaabot na ako dito sa ayan o. Nabasahin din yan, kawa. So yan ako dito. Sulo-sulo, tamayos yung mga kaibahan ko, hirap man. So, pag-alon boy. Kawa, di ko naharap kung ayun na. Yo. Siyaw kami sa Jollibee Kandaraga Albay. A few moments later. So mga ka-human people, nandito kami sa Legazpi Dagat. Hindi basta yun, basta may tubig, dagat na yan panis. Nandito kami, tingnan nyo. Ang VOLCAN MAYON na nasa Naga dati. Ibig may iisang puso at iisang tinig. Yo. Forever, is forever. Kailan pinakamalilim. Yung tipong pagkatayo nagtitigan. Para kung naibang kapaligiran, kahit na'y nagreklamo na'y wala tayo. Been so free. Yo, so ikaw di yung kawat kami. So much we're dying for. Never thought I'd find way. Kung ano-ano ang ginigribo. So yeah, si Jopat. It's my vlog. Hello, hi. But I'm so glad I found you. Put homies away. Take all that's mine to take. I'm so glad I found you. Dapat arog ka ni sa plan. Kagsawa Albay, kung mahiling nindo malapitan niyo. VOLCAN MAYON, di kayo nahihiling tamay ulap-ulap. Tanggalan muna kayo muna Mark ang ulap Mark. Nagdara akong vacuum. Babacuumin ko. Darada siyang vacuum. Nagdarada siyang vacuum. Panis na VOLCAN MAYON dati nasa ibang klaseng sira. Hindi ko lang na sira